siya. Bagong silang. Giniginaw. Ito ba mga ngagat? Agay! Nakatakot. Eh! Aw. Wala. Kinatangos. Ha? Baby pa. Giniginaw siya. Kawawa naman. Bagong silang siya. Nalaglag siguro galing sa taas ng puno. Ano ba to? Uwak? Ano ba to? Pangalan na to. Ibon na to. Kaliit. Pwede ba kita hawakan? Ilalagay kita sa huwag kang iiyak. Ayan. Ay! Ang laki ng bunganga. Huwag pala ito ata. Ayan. Dami kang pagkain dyan. Kasi naglilinis ako dito eh. Kain ka ba ng kain? Cute. Ayan. Pwede kaya alagaan ng uwak. Lagay sa cage. Iniwan ka ng nanay mo. Saan naggala yung nanay mo? Nakakainin ng pusa. Daming pusa dito. Balik natin sa gubatan. Magkabay pa rin yung mama mo. Balikan ko ng ilahin. Dito pala, para hindi kami magpusa. Kainin. Ayan. Ay, dito ka pala. Baka karoon ka sa tubig. Dito ka ng tubig. Bye bye, baby boy. Siyempre pala siya. Ay. Wala na.